Shout out guys. Shout out mga igan. Ayan. Dito kami sa iPark. Ito yung pinakababa. So pumunta ako rito para makita nyo. Ayan. Ayun ang iPark. Yun. So dito ko sa pinakababa niya. Dito maraming rock formation, no? Dami. Lapitan natin. Huwag lang sana mag-iba. Gandang adventure. Disyertong disyerto. Yan. Hi! Sarap mga ikan. Sarap maggala. Parang may nagka-camping sa mga ganyan, oh. Ha. Nakakapagod mga igan. But anyway, sulit naman. Oh, yan. Mga parang cactus to. Daming ano. Daming tusok-tusok. See? Mega shoutout sa lahat. Yan. Ah, yan guys. Shit, sarap pumiga. Yan. Pataas ng mga bundok. Kaya dito tayo. Tingnan mo mga iga, no? Mga laman nila, mayroong mga patusok. Nag-adventure na ako. Hay! Baka may mumu. Yun. Tingnan mo yung dadaanan mga igan. Para may mga... Uray ko. May tao rito. Yan. Oh. Oh. What a rock information, ha. Uy. See? Yee-hoo. All right.
bato is real. Grabing adobe. Yan. Style kuweba siya. Yan. Pagod ako manghigan. Oh. All right. Sarap, di ba? Shout out mga higan. Ayan, mega shout out sa lahat. Maganda rito guys. Pwede ka rito magmuni-muni. Ayan yung rock ko. Dito ko sa ilalim. No? Ay. Yan. Ayan o. Saluhin ko yung bato. Oh. Oh shit. Yan. Sa tagal-tagal ko na sa Saudi, ngayon lang ako nakakita ng ganito. Or what I mean, nakapunta sa mga place na ganito. Yan. Tingnan mo yung bato, yung ano, parang kuweba siya. Yan. Pero tingnan yung mga bato guys. Ayan, malalaglag na. Gandang information. So, ayun gandang information. Yan, bato. So, yan. Pupunta sa lalim. Alright, kuweba. See? Ganda guys. Nagpag na. Ano ba yan? Sandstorm. Sandstorm mga igan, no? Biglang dumilim. Pero may buwan. Did you see the moon? Yan. Sarap ng feeling. So yan guys, nag-sandstorm bigla. Ayan, kita nyo. Puro po, ano yan, alikabok. Nawala na ang iPark. So, dito ako bumaba ako dito sa ilalim ng iPark. Kaya, natusok pa ako, ang sakit.
mega mega love shoutout sa lahat. Yun, malayo na ako doon sa pinuntang ko. Nag sunstorm po bigla, kaya hewan paano kami nito. Pahirapan sa pag-uwi nito dahil sunstorm. Lagi kong kasama ang aking buddy. Ayan. Hindi niya ako pinababayaan. My buddy scooter. Ayan. Yuhu! Buddy scooter. This is my buddy in my travel. Scooter lang siya pero matibay. Hindi niya ako pinababayaan. Pero alagang-alaga ko naman siya. Kaya patas lang kami kasi nalagaan niya ako. Inaalagaan ko rin siya, di ba? Woo! Sunstorm is real. Ayan na po. Nagdilim ng kapaligiran. So guys, picture na lang muna ako para may souvenir naman. Yeah. See you later guys. Try again, drive tayo. Parang off-road lang. Yan. See? This is my first time na makarating sa lugar na to. At mag-picture ng ganito. Magandang tingnan. Magandang ano. Para akong nasa off-road. Shit. Balik na ako, puntahan ko na yung mga kasama ko. Ma-sunstorm na mga igan yan, no? Kitang-kita nyo naman, no? Hindi ganyan kaliwa na ano kani kadilim, pero ano yan, sunstorm na yan. May park pa pala rito na maganda. So pwede pala rito. Sayang. Bumaba sila. Ayun yung kanina sa taas. Ayan, oh my god. Nandun kami kanina. Yun, nandun kami sa taas. Kanina yun, nasa taas. Baka hinahanap na ako ng mga tropa nito. Parang nasa Pilipinas lang. Maganda pala rito sa baba. Kaya ayan. Joyride! Mega love shoutout sa lahat. Sa aking mga anak, shoutout! Maria Alaysa Nicole, Mark Jubal, and
Mark Daniel, ayan, ingat-ingat kayo palagi. Mahal na mahal kayo ni Papa. Lagi niyong tandaan yan. I will do everything for you para sa magandang kinabukasan nyo. Kaya tiis lang kayo at laging sumunod sa mga nakakatanda. Lagi niyong tatandaan, mahal na mahal ko kayo. Di ba? Ganyan ko kamahal yung mga anak ko, guys. Although hindi ko sila nasubaybayan lumaki, pero isa sila sa dahilan kung bakit ako lumayo, para mabigyan ko sila ng magandang buhay, magandang mabigyan ng magandang pangarap. Ayan, masandstorm po. Puro alikabok. Tuungin natin ang alikabok, mga higan. Ay, sakit sa mata. Sakit sa mata, mga higan. Dati kasi nakikita ko lahat siya. Ngayon wala na. Wow! Naka-prepare na sila! Meow! Naka-ready na sila, mga higan. Bumaba ako eh. Hoy! Bumaba ako sa baba. May sandstorm din doon? Kaya nga umakit. Okay naman siya. Alin? Boss! Poldo sarap. Yan. Konkreto. Uwian na, uwian na. Iba na napaandar. Ingat na lang kami ngayon kasi madilim, sandstorm na.
safe drive. Dito pwede, mabagal lang ang takbo ko kasi wala, di ko na nakikita yung mga kasama ko. Wala na sila. Tingnan na lang namin sa highway dito. Kasi, wala na sila. Dito na kami sa mga residential. Sa mga pero ayan pa rin yung kita niya. Wala, huli ko na lang sila nito kung sasabak sila. Pero sa gasolinahan kami magana niya na sa gasolinahan na kami magkikita-kita niya. For sure yan 100%. Kasi kailangan namin magpagasolina hanggang dun sa bahay. Hindi ko na sila makita. Kasi wala na. Diba? Mahirap to. Yan, highway na po yan. So, mamaya na lang mga igan. At i-update ko na lang kayo kung anong mangyayari sa aming pag-uwi. Ingat-ingat po kayo. At see you later. Pero vicinity ang Kalaban. Wala na po kaming makita sa daan. Yan. Dahan-dahan lang. Takbong sabi. Hours later. Yan guys, punong-puno kami ng alikabok. Shout out! Yan. Tignan nyo po. Ayan, puno-puno po kami ng alikabok. Di ko alam kung anong nilaro ng mga to. Tumbang preso ba o ano. Ayan po, yung mga damit nila, punong-puno ng alikabok. Laro sa lupa.
Pero ayos naman ang takbo namin. Smooth na smooth. Ayan, no? Punong-puno po kami ng alikabok. Ang uwi pa nito ay sa Buraida pa, Buraida. Huwag nyo lang ay titignan ko sa likod. Ay, nagsisignal ako kaya nang walang problema. Ako na sa likod eh. Safety naman po kami nakarating dito sa aming starting point. King Khalid Specialist Hospital. Yan, shout out Mar! Kasi pag So, yun po. sa inyo, okay tayo na walang delikado. Po, kitang-kita nyo, no? Sunstorm. Pero kami, sige pa rin. Hi vlogs, welcome to my guys. Larga pa rin kami. Sunstorm! Linisan ng GoPro. Sunstorm is real. Nakulang yan eh. Benta ng record. Benta ko dito. Kumana na uy. Nagpasok ko dito kanina. Correct, tulong benta. Yan. Tignan nyo po yung mga safety gear nila. Tara, natin ganito. Punong-puno ng alikabok. Sandstorm ulit piliin natin. Ano ha? Sandstorm ulit piliin natin. Nakaiba, real no? Hirap po ng ganito. Guys. Punong-puno kami ng alikabok. Oo nga, oh. Pati yung cellphone, punong-puno ng alikabok. Yan. Grabe. Pero enjoy naman. Enjoy si Gerald. Tinulak pa uwi. Ayan. Check na pa si Gerald eh. Nagkada ko yan. Makapunta kami ni Mario eh. Ayan. Si Isko na naman ang nanalo. Congratulations, Isko! Yan po. Si Isko na naman ang nanalo dahil siya na naman ang magiting na empleyado. Yung magiting na tagatulak. Yan. Ayun ang hinano ko na eh. Hindi naman kayo kakasya doon. Apa? Bakit nga lang ko eh. Kaya ko lagi na uwi. So guys, yan po. Sige po, see you later. And see you on my next vlog. Thank you and ingat.